Hello guys, welcome back sa ating channel Unang una sa lahat Super thank you sa mga taong sumupor, sumusuporta sa mga videos ko at nag-i-encourage sa akin to do more kahit hindi perfect yung pagsasalita natin, kahit hindi perfect yung pronunciation natin and super thank you ako sa mga nag-subscribe din kasi malapit na tayong mag 4,000 subscribers super happy ako guys wala na akong mahiling pa Super thankful ako sa inyong support. So ngayon, maganda yung topic natin. It is a follow-up video dito sa last video ko kaninang madaling araw, may profit pa ba sa CryptoBlades? So bakit maganda pa rin si CryptoBlades kahit medyo shaky sa ngayon dahil sa mga pagbabago na naganap. So meron tayong listahan dito, ito yung magiging topic natin. Ma maikli lang ang video na ito. Oracle mas intindihin natin sa Oracle sa mas simpleng explanation kasi medyo ano sa technical pero gawin natin super simple lang tapos yung gas fee solution kasi merong kasi yung gas fee kung titingnan natin dito sa ating metamask actually kung titingnan natin guys sa ating activity uh, all the time naman ganito yung recorded na total gas fee pero, ang iba dyan naka sa ating reward. So, much better pa rin na i-adjust natin. So, minsan 186,000 kasi yung default, not sure ako if uh, lahat yan. Pero, yung default sa akin kasi is 500,000. So, uh, binabago ko yan to 186 Minsan hindi gagana. So, 200,000 at least half siya, nakat siya ng half. Pero may solusyon dyan, yan ang pag-usapan natin And, pag-usapan din natin CryptoBlades versus other NFT games So, bakit mag-jump ship ka or bakit mag-stay ka sa CryptoBlades So, okay, umpisahan natin kaagad Ano ba yung Oracle or ano yung tinatawag nila na Oracle So, parang in a nutshell siya yung balancing AI. So, maganda nga yung, actually, ngayon ko na-realize na so super galing pala ng ginawa ng mga development team ng CryptoBlades kasi gumawa sila ng Oracle. Siya ang nagbabalance para meron pa rin mga you know, meron pa rin maka-afford na maglaro, maglaro dito sa Crypto Blades. As well as, kahit medyo may adjustment sa mga rewards, yung Oracle, minimake sure niya na hindi, di, hindi tayo lugi. Kahit medyo may, you know, may significant difference sa earnings compared before na hindi pa gumagana si Oracle, wala pa si Oracle. Pero, gagaya na, kagaya nga sa video ko, may computation tayo dito, meron pa rin at meron pa rin profit. So, yun ang maganda talaga. So, kahit level 1 yung character mo, meron at meron pa rin profit. So, hindi yan negative minus gas fee. So, yun yun ang kahagalagahan. And, ano pa yung pinaka-importante talaga, hindi naman pwede na tayong mga nauna. Tayo lang ang pwede maglaro, di ba? Uh as you can see sa ibang mga games sa mga NFT games like Axie. Ang Axie maganda siya, actually. Sulit na sulid ang Axie kasi nasa Binance siya. pat uh, 'yung Axie na token pati 'yung islp nila nasa Binance. Pero nga ang problema is super mahal, hindi siya affordable pangmasa, So, hindi siya pang masa na laro as of now. Tapos, hindi naman lahat din makahanap ng sponsor para maging scholar, ba, diba? So, pahirapan din siguro maghanap ng scholarship sa Axie. Kaya, maganda maganda talaga yung ginawa dito sa Cryptoblades because of Oracle. So, binabalansin niya lahat. So, sabi ko nga sa last video ko, maganda yung pagkasabi ko doon na sabi ko isa siyang, parang siya ang nagbabalan sa buong ecosystem, ecosystem ng CryptoBlade. So, uh, hindi lang limited sa sinasabi ko, pero, uh, hindi na natin siguro, you know, pahirapan yung sarili natin. Basta yun. Yung sa earnings, kahit ina-adjust niya, may, in terms sa uh, presyo yan ng scale. So, maraming mga batayan yan. Ang importante is, may profit pa rin tayo sa bandang huli. And, binabalansin niya na ang mga na ang pag-recruit yung pagpasok na mga tao dito sa crypto blades is affordable pa rin so yun, I guess yun lang ang dapat nating uh, malaman, ako hindi, ako na masyadong pinahirapan ang sarili ko, at least alam ko na ang Oracle yun yun ang purpose niya, binabalansin niya ang lahat na kahit mag, you know, mag -boom ang laro affordable pa rin para sa lahat na gustong sumali dito sa Crypto Blades. Second, gas fee solution. So, ang itong gas fee solution guys, kasi ngayon, medyo ano talaga. Kasi bawat laro natin dito, bawas, bawat combat dito sa Crypto Blades, may gas fee nga. Pero yung proposed solution nila, hindi pa ito, hindi pa ito ano ha? hindi pa ito nilabas. Pero yung proposed solution is pwede nating gamitin yung full stamina, yung full stamina ng ating um character, for example itong character ko na level 25, pwede kong gamitin ang kanyang full stamina one fight lang. Tapos kung sabihin nating full stamina, di ba, ano yan dapat Five. Five attacks. So full stamina isang combat lang pero pwede yan mag yield ng limang wins ng limang wins kapag full stamina pero ang drawback may drawback yan all the time may mga ganyan talaga ang drawback is kapag matalo naman yung attack na yon ano tayo uh, talo yung lima Tal talo yung lima at magbabayad ba tayo ng gas fee pero I guess kasi sa lahat naman ng bagay guys wala talagang bagay na walang disadvantage uh, meron talaga yung pros and cons so I guess this is really a good solution kasi nga yung sa gas fee pa lang kasi malaki din yung gagastusin natin actually sa gas fee especially if kakaumpisa mo pa lang dito sa crypto blades kasi if magumpisa ka dito sa crypto blades yung iisipin mo hindi lang yung pagbili ng character pagbili ng weapon pati na rin ang gas fee sa buong week, whole week. Ako isang week lang ang iniisip ko kasi later on meron na akong makukuha dito sa bonuses ko na naka-stake within 7 days at doon na ako kukuha ng pang-gas fee ko. Hindi na ako uh, bubunot pa sa aking bolsa of course. So 'yon. So 'yon ang So ayun uh, yung proposed na solution and I and I guess sooner um uh, magiging available na yan. So I guess uh that's really a good one. And I'm not sure kung pwedeng gamitin kung ganito lang siya. I'm not sure if gagana yan sa mga character na hindi pa full ang stamina. So yan ang hintayin natin at hindi din natin alam if may if it is an option or yan na talaga ang mangyayari. If ever, pwede pa rin tayo mag-fight You know, one single, one single attack lang Or uh, Talagang yun na talaga mangyari Hindi pa natin alam But it is something that we can really look forward to uh, Third Crypto blades versus other NFTs NFTs I guess nabanggit ko na yan sa first Na Ba ay, ay, Isa, i-mention ko ito kasi nga hindi naman pwedeng maging full-time work natin ang NFTs. Again guys, this is very risky kasi ito ay cryptocurrency at wala namang cryptocurrency na assured, na guaranteed. So super risky when it comes to cryptocurrency. If you go into the cryptocurrency world, talagang dapat matibay na yung loob natin. So at hindi natin masasabi talaga although malaki ang kitaan nito hindi natin masasabi na pwede itong i-replace sa ating job, sa ating day job. So, it is a good sideline. Maganda siya, pangdagdag pang dagdag sa kitaan. Pero, dapat hindi ito dapat mag-occupy ng oras natin. So, ito ang kagandahan ni CryptoBlades. Kasi nga, hindi tayo nagpa-farm dito. Hindi tayo mag-spend ng ilang oras para maglaro dito sa CryptoBlades, di ba? Uh, hindi hindi kagaya sa ibang mga NFTs ngayon nga kailangan mo taliging dutdutan kailangan mo taliging tuduhan para you know makuha mo yung kuta makuha mo yung rewards pero dito especially if lalabas na yung full stamina one single fight super super save saver yon sa time natin kasi apat so uh, you know four Four, ano lang yon four attacks tapos mga ilang segundo lang siguro yon So, ipagpalagay natin isang minuto. So, 4 minutes lang matapos na natin ang isang account natin sa Crypto Blades. So, super, super uh, time saver siya. So, that makes it a good side hustle. So, kasi sinasabi ko po sa inyo, this is not a financial advice. I am not qualified to give you a financial advice. But yun ang masasabi ko we should never stop doing the things that we have we are doing before na dumating yung mga NFTs kailangan pa rin natin yon ang NFTs it is an additional income extra income so dapat hindi maipiktuhan yung mga schedule natin before dumating ang mga NFTs kaya super magandang option si Crypto Blades and maliba na lang siguro kung ang trabaho nyo ay katulad ko na online. So, gumagawa ako ng content sa YouTube. Guma gumagawa ako ng mga content sa aking website. So, okay lang siguro. But, if you are doing things other than YouTube create, uh, content creator, kung ano, talagang dapat hindi siya maapiktuhan. This is just parang sa mga extra time ninyo or yung time na vacant kayo. Kaya nga maganda, super na magandang option si Crypto Blades. And I guess 'yun lang guys. At uh, so mga nagtatanong, yes, you can start with one character and one weapon. So magandang actually yung ginawa ko is mali kasi I started doon na yung medyo malaki na talaga ang budget in my capability. So Ah, maganda talaga you start small, kahit one character, one weapon, and you have to build it over time. Kasi magbe-build ang... Actually, magandang sumali ngayon sa Crypto Blades. Kasi nga, kahit nag-start ka sa level 1, medyo kulilat pa yan, pero your character will level up sooner or later. So, I started with level 1 at ngayon naka-level 25 na ako, level 24. And NFTs, Since ito ay NFTs, ito ay pag-aari natin. So, later on, if you change your mind, you can actually trade it sa market. Di ba? Or sa other, sa Facebook. Pwede nga magbinta sa Facebook. So, yun. It is still a good thing to start early. Kasi nga, there is so much with this game pa. This is still under development and... Kaya nga, sabi ko, start small kasi mas ma-appreciate mo ang kitaan dito sa crypto plays kapag mas pumasok ka na yung, yung pera na galing sa bulsa ay mas maliit. Okay guys, so thank you so much. If you find this video helpful, please, you know, please, super thankful ako kapag mag-subscribe kayo sa aking channel. Thank you.